So, ito guys, yung nyog na lalagay natin sa pinangat. So, hindi siya guys pangguta, hindi rin siya buko. Tamang-tama lang yan guys para medyo malambot yung ating pinangat. Ito guys, yung ating pangbalot sa pinangat. Punasan at pambalot na ito ng pinangat. At ito na guys, yung ugama na ilalagay natin sa pinangat. Pinangat ng Bicol. Super yummy, lalo kung may anghang-anghang. O, babrasyan yan guys para talagang malinis yung bago tuktukin ay malinis na malinis yung ugama natin. Para na rin tinututbrasyan. Uy, talagang napakalinis. O, ha? Uy, yun pa lang guys, tinatanggal yan o. Hindi na yan kasama. At yan ay babrasyan pa rin sa loob. Talaga namang napakalinis ng aming pinangat. Pinangat for sale. At eto na guys, yung pinaghalo-halong mga ricado, sibuyas, bawang, luya, tsaka yung tanglad. At nandito na din guys yung ugama. Paano na naman? Yung ugama na hinuli natin nung isang gabi. Yung talangka dito sa bundok. Wow, yummy. Ito guys, oh. Yan kulay puti na yan. Yan po yung talangka dito sa bundok, sa sapa. Malapit dito kila mama. Ayan. Super yummy. Lalo with sili-sili ang hang. Ayan. Pipinuhin yan guys. Tapos lalagyan ng sili. Ayan. Pag pino na yan guys, ilalagay na yung nyog. At yun naman ang dudurugin. At pagkatapos ay ibabalot sa laing, dahon ng laing. Ayan guys, at dahil nga pinong-pino na yung ating mga ingredients, lalagyan na natin ng nyog. Ooh, fresh, super fresh nyan guys, nyog na yan. At ihahalo na dyan yung ating mga sangkap para mamix ng maayos yung mga sangkap at yung nyog. Ay ilalagay na natin. At tutuktukin ulit para maging pino yung mga nyog. At yung mga order dyan guys, mag-PM lang kayo or mag-comment lang dito sa video na ito para magawan namin ng pinangat. Super yummy pinangat. Mamimili kayo guys kung spicy or hindi maanghang. Ito guys yung ating mga laing. Ilalagay na natin yung napino na gagawing pinangat. Ito magsabaw man. Yan, yung ating pinangat na super yummy and madaming ingredients. Halos lahat ng ingredients nito guys ay nandito sa bundok. Yung kinuha natin na ugama. After nyan guys ay tatalian. Tatalian guys. O, ayusin mo man guys. Iniyo ako manok. Uy. Ang tanda. Pag buong maali. Yan. Pag buong maali ko karos. At ito na guys, yung pakla ng laing na very fresh. Oh, lalagay na natin dito yung ating pinangat. Pinangat. Para hindi siya guys matutong ay nasa ilalim yung nasa ilalim yung mga paklang. Tinanggal na guys namin yung dito, yung nasa ibabaw ng pakla, yung balat. And after that, pag nakalagay na dito guys lahat, ay lalagyan na ng gata at lulutuin na.